Hello guys! Nandito tayo ngayon sa may Birds Paradise. Ito yung Bird Singing Club dito sa may Angmokyo. Ito yung market, hawker center, and nandito yung makita mo yung mga ibon. Kukunti lang ngayon yung mga bird's nest. Bird's nest hawla, mga cages. Siguro sa umaga mas marami to. Kumbaga sa ibang pet nilalakad, sa kanila dito nila nilalagay. Ayan o. Diba ang galing? Ang galing na nakaisip na to. Hello there. How are you? Hindi ko makita ko ng ibon siya. Hey, say hello to vlog. Parang medyo malaki siya. Hindi makita. Jangan gitu lah, Ma. Guys, kita niya to. Kulungan din yata ng ibon nyo. Nakulit na mga trash bin eh. Nakasabit din eh. Ito ang niya. Kebun Bird Singing Club. So, ganyan sila maghapon dito. Nakanta lang sila dyan. Dito ay puno ng Lazaruz. Tapos dito nag-aantay yung mga yung mga may-ari. Siguro ma-angkol. Oh, ang haba pala nito. Hanggang dito siya, oh. Lazaruz, oh. Haba, oh. Ayun pa. Yung iba wala yung iba. Hello. Hindi ko alam kung ano ito. Let's go guys. Uwi na tayo. Ang haba pa niya, oh. Dito siya. May isang uncle na ayaw niyang papicturan. Siguro kanya yon. Binabantayan niya. Saan ba tayo papunta? Sabi niya, no. Ayaw niya papicturan. So, lumipat ako. Tinanong ko yung ibang uncle. Pwede naman daw. Basta huwag lang daw kukunin yung mga tao. Hindi ko alam kung anong labas na ito. Pero sana may yung MRT dito. Or MRT bus station. May squirrel tumatakbo. Yan o. Yan natin, baka maabutan natin siya. Naglalaro. Kasama niya manok na pula. Sakit. Nano ako. Saan na? Where are you? Yan. Naglalaro siya. Hello.
Hello, chipmunks. Hello, Alvin. Don't be shy. Bye. See you on my next vlog. Meron dito ano guys. Sana may ganito sa atin ano. Ay, ano na to? Ang paloob na. May flower. So, I think tatapusin ko na ang vlog na to guys. Thank you for watching again and don't forget to subscribe. See you again in my next vlog.